Pag nagurang pa lang siya, ayun pala siya. Ito pala to. Ayun, napikas! Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat ngayon mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, hindi muna tayo maghahanap kay Bagwis. Gawa ng ang team lakas po kasi yung mga grupo namin, yung mga kagrupo ko, nasa akin kasi ang turno. Ako ang magpapatrabaho ngayon. Dapat nung Sabado pa ito. Kaso may mga gawa yung iba, na-adjust. Kaya ngayon lang tayo nagpatrabaho. Ang ipapatrabaho ko mga kasinag ito, papatambakan ko po ito kagayin to. Yan o, nakahakot na ako ng ilang sakong lupa na pantambak dito. Papatambakan ko ito mga kasinag. At ito mga kasinag yan, papatambakan ko loob na yan. At ipapantay ko yan dito. Simento na yan, yan o, pantay ko yan. Kaya ako pinapatambakan ito mga kasinag, pinapataas ko. Para dumating man ang panahon mga kasinag na pasukin ng dagat itong lugar namin. Medyo safe naman at mataas yung pwesto. Pero sa ngayon hindi pa naman pinapasok mga kasinag. Pero lang pag may bagyo, masamang panahon na nagbaha, malaki ang tubig dagat, tapos nagbaha galing sa diyan sa bundok ang mga tubig, dumaan dito sa palayan, yan nagkakatubig dito. Yung bahay na tinitirhan namin yan, yung bahay na tinitirhan namin yan na abot ng tubig yan. Tapos yung kasama ko mga kasinag sa paghahanap kay Bagwis, pinaghalabla ko muna. Ito yung dalawa oh, si Vincent, tapos si Tiyo yung dianan niya. Pinaghalabla ko muna sila mga kasinag dito. Ayan, yan pa lang ang nagagawa nila. Ayan. Ayan, magre-ready naman ulit silang panibagong halublakin nila. Hindi kaya baro kararating lang. Meron. Dito kami mga kasinag kumukuha ng pantambak. Kay King, supli kay kay Ding, ay kay kay Melvin, kay Tio Mando, supli man si EJ. Tapos ito si Minoy, taghawak na sako. Supli man kay Kuya Ding. Para lusi niya marami. Yan. Para lusi yung kasinag kaya hindi nataba eh. Yan mga kasinag, at maghahakot muna tayo. Pantambak dun. Mga kasinag, alam nyo ba ito? Ayan o. Ika kanya. Kaya kain to. Pulpag ina, para gamana. Mga kasinag, ito baga yung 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 tawag nitong, ang tawag nito, ulalo? Ulalo yung siya, yung mga nasa kahoy na kulay puti na malaki ang ngipin. Pag lumaki na mga kasinag, ito na yun sa lagubang na, ayan na siya ito. Ayan Ayan na sila Magkakapakpak na yan pag... magkakalapit na magkapakpak ito. Ang buhay na ito, ayan Alibangbang naging alibangbang na. Hindi yung po yun, yung talaga para sa lagubang. Ay, yung sanyog. Oo. Ulalo. Uang. Ulalo? Ulalo nga niyan. Yung nagiging ulalo. Yung ulalo nga ito. Ay, nagiging uang pala niyan. Oo. Talaga ito may sibil ka nag-ungos. Ay, nagkuha sa nyog. Nangagat yan. Uloy pa lang kaigyan ko yan hindi pa lang hali. Nagurang pa lang siya, ayun pala siya. Ito pala to. Yung ganito ito mga kasinag, yung ganyan Yan, ito yan mga kasinag Yan, yan Tapos pag lumaki na ito na. Yan na yan. Kakaibang pakpak. Nagkakameron ng tapos nagkakameron siya ng sungay parang yung sa yung may isang sungay na parang kabayo. Lumutang tawag doon. Ayan mga kasinag Karabaw. Karabaw. Karabaw wala. Ganyan yung mga kasinag Ayan. Tigil labot. Mga kasinag, pahinga muna. Merienda. Nakapagluto na yata si Mrs. ng merendalan kasi tumawag na. Ito na yung aming natrabaho mga kasinag, yung natambakan namin Ayan Ayan. Maghapon ito mga kasinag, tapos man ito siguro. Tapos yung gumagawa ko ng hollow block mga kasinag ito. Ito. Yung dalawa. Matibay mag hollow block ito mga kasinag. Yung dalawang ito. Yan yan. Okay, dali. Bitikanan para hollow block ito. Yung dalawa na yan
Pag maghalo block kayo mga kasinag, ganyan lang oh. Dapat hindi ganong basa, hindi man ganon dry. Yung tama lang. Yan oh. Papalo-paloin ng ganyan. Yan. Tapos ilalagay dyan. Ayan, tingnan mo kasi. Ayan. Okay, ganyan lang pag nakahalo block mga kasinag. 10 supot na simento man lang mga kasinag yung ipapahalo block ko sa kanila. Kung ilan ang kalabasan nun, na halo block, yun na yun. Ayun, halin na kayo, merienda muna tayo. Ito. Ay, ako dyan, si Uy, supas! Mainit! Mainit! Tapos tinapay. Supas mga kasi nag-aming merendala na niluto ni Mrs. Ayan pala si Mrs. Oh. Kaway-kaway naman yan. Ayan, ang sexy kong asawa. Ayan mga kasi magmerienda muna tayo. At maya ay magtrabaho naman ulit. Mga kasi tanghali na. Nagpahinga muna kami. Ito na ang aming natambakan ngayon. Oh. Ayan oh. Ayan, wari kong mga kasinag ngayong maghapon na ito, tapos man ito lang ano na ito, area na ito, pero hindi pa kasama sa kwarto na dalawa. Kasi napakarami mga kasinag eh. Ang taas kasi ang tambak oh, 3 hollow block ang taas. Ayan, kaya matambakan lang yan mga kasinag lahat yan. Makagirginhawa na, tapos mabubungan lang yan. Kasi yan ang pinapangarap ko mga kasinag na matapos na. Ayan talagang pinagdarasal ko sa tulong ng mga kasinag. Alam kong hindi nyo naman ako papabayaan. Wari ko mapapatapos ko naman yung bahay na yan. Ito naman sila mga kasinag oh. Yung naghalo block. Bilat ba natin na oh. Ayan. Ang kagandahan lang dito mga kasinag sa hinahalo block kanila, simentado. Ayan. Alin? Dalawa dalawa yun. Buo na nga. Galing ito sa center, pinahiram muna ni Kuya Melvin. Baka tumigas daw eh. Sayang. Tagas na talaga ito. Ice pan. Malaki talaga sa ako niyan. Hindi pati sinatakada nga dito ay pangduwa. Okay, di ba? Ilan ang isang linya nito? 15. Sa kabila 15. Ito? Yan 20. Ito 15. Ay, ibig sabihin 30. 90 na yun binta. 90. Ito palang linya na yung mga kasinag. Kung mapansin nyo yan, yan. Itong linya lang na ito, 90 na yan. Hindi pa kasama itong linya na ito. Nasa 100 na pala yan. Higit na. Ayan mga kasinag, pasensya na kayo wala pa na si Bagus hanggang ngayon mga kasinag. At hindi man tayo makapaghanap at gawa ng nagpatrabaho nga tayo mga kasinag. Saka pati nasa akin ang turno. Kaya baka susunod araw mga kasinag or bukas, samahan nyo ako mga kasinag. Hanapin ulit natin siya. Sigurado ako mga kasinag na hindi lalayo yun dun lang yun. Sa mga nagkukomment pala dyan na kung bakit hinahanap ko pa si Bagwis, ang masabi ko mga kasinag, hinahanap ko po si Bagwis. Gusto ko lang makita na buhay siya, ma-sure na okay at malusog at masigla pa rin siya. Hindi ko naman po siya huhulihin, hindi ko siya dadalhin dito sa bahay. Gusto ko lang makita mga kasinag na buhay siya at maipakita sa inyo mga kasinag. At pag nakita man natin na okay naman siya, sa paglalakbay niya ay nakakain naman siya ng maayos, hahayaan ko na yung mga kasinag. Kung umuwi dito, pakainin ko. Pero pag hindi na umuwi mga kasinag, dyan na lang siya sa kagubatan. Dyan na siya sa bago niyang tirahan, teritoryo, at baka doon siya makakuha ng kanyang kapamilya. Kaya hayaan natin mga kasinag. Pero sa ngayon mga kasinag, hindi ko muna mahanap ngayong araw. Baka bukas,
hanapin ko ulit siya mga kasinag. Samahan nyo po ako ha. Kasi may trabaho nga tayo ngayon. Lipat ko pala si Magayon, mainit na. Ilipat ko muna si Magayon mga kasinag. Lipat natin. Ito pala si Pitoy. Pitoy! Chuchuchuchuy! Pitoy! Pitoy! Ay, ay, ay. Ayan si Pitoy mga kasinag, yung ating alagang aso. Tapos si Kitay mga kasinag andito rin. Naawa ko kay Kitay mga kasinag kasi wala na siyang kasama. Wala, namatay nga yung kanyang asawa na si Kitoy. Hindi pa napisa yung kanyang itlog, nabugok lahat. Nabugok yung itlog ni Kitay mga kasinag, gawa ng naglilimlim siya, lumalabas ang kulungan, naliligo. Tapos babalik doon sa kulungan, malimlim, basa-basa siya. Ayun, nabugok yung itlog. Dapat pala nun, hindi ko pala dapat siya pinalabas ng kulungan. Dapat pala nandun lang siya sa loob ng kulungan. Doon ko lang sana pinapakain. Hindi ko rin pinapaligo sana siya. Kaya sayang mga kasinag ng 6 na itlog. Ayan na si Kitay. Kitay! Mailap na mga kasinag. Hindi kagaya ni Kitay, napakabait. Mga kasinag, ilipat muna natin si Magayon kasi po mainit na. Naitali ko doon kanina hindi ko pa naitali sa tubugan. Init ang panahon. Baka bilad-bilad na yun si Magayon. Wala pa rin si Bagus mga kasinag. Hanggang ngayon wala pa rin. Ay Lord, napakatahimik na dito sa amin mga kasinag. Wala na halos nag-iingay. Ang tahimik na talaga. Hindi kagaya nun nandito si Bagwis, ang daming ibon. Kasi marami sumusunod kay Bagwis mga kasinag. Yung mga ibon na galit kay Bagwis, yun, sigang hurunihan. Asala si Magayon. Dito itiyali si Magayon kanina Magayon, ay ito na pala. Ay, nabilad ka. Ayan mga kasinag, ito na si Magayon Kita niya na. Patubugin natin siya. Painumin natin. Tawa man. Mainit na. Ay, mapuputol na ang lubid Mapuputol na pala ang lubid dito ni Magayon. Mapuputol na pala ang lubid. Buti lang mga kasinag, nakita ko Ay, kung nadiretsuhang naputol. Tapos nasabsab yung palayan. Tudas. Kaapak ito mga kasinag, kaganito. Buti lang mga kasinag nakita natin. Kasi kung ang lubid nito ay naputol tapos nakapunta dyan sa palayan, mapagbabayad tayo ng wala sa oras. Ayan. Wala pa tayong dalang lighter. Parang nasunog ko sana ito. Pero okay lang mas dinag, matibay na.
Ayan mga kasinag, dyan ko lang itinali muna. Oh. Ayaw pang tumubog, may tubugan naman dyan. Oh. Ayaw pang tumubog ni Wagayon mga kasinag. Update ko lang ulit kay mga kasinag. Ayaw pang tumubog ni Wagayon mga kasinag. Ayan, gusto pang kumain ng kumain. Palibasat ito yung palaya natin, tinaniman natin dati mga kasinag. May tira-tira pa, kaya kinakain niya. Pero yan na sa kabila na yung mga kasinag, bagong tanim na pala yan. Kaso lang, dinamo. Oh. Kaya maraming damo. Makikita nyo, puro damo. Yan o, naninilaw na yan, puro damo yan. Pero ang palay niyan mga kasinag, nasa ilalim. Hanggang dito sa kabila oh. Tingnan nyo yung palayan dito. Pasigunda lang kasi yan mga kasinag. Ayun tiyatawag na pasala. Pasigunda lang yan. Ayan o. Diba? Kung titingnan nyo, kala nyo damo. Palay po yan, palay. Mas lumutang lang yung mga damo na namumunga. Kaya yung mga damo na may mga bunga yan. Kaya naninilaw na ganyan o. Kaya kulay brown. Kay Kuya Mel binatanim yan mga kasinag. Kasi nung nakaraan nga hindi man ako nakapasigunda. Ang gawa ng wala tayong budget mga kasinag. Kaya hindi tayo nakapasigunda. Grabing init mga kasinag. Ha? Uwi na tayo. Ayan. Ang ganda sana. Ganda sana ng panahon, mainit. Kaso lang si Bagwis wala. Yan o, yan o, yan. Ano yan, ano yan? Yan ang mga kasinag. Ano yan? May ano dyan o, may limang ano, patong gubat. Ayan mga kasinag. Patong gubat yan o, patong gubat. Yan, patong gubat. Oh. Ay hindi, itik. Itik pala mga kasinag, hindi lumipad eh. Oh. Itik pala, itik. Tama na, puno na. Sabi mo, ting tama na. Pitoy, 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 pitoy. Sarap na tulog ni pitoy, pitoy. Kapaw na oh. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya. Tanghali na. Para pahinga muna tayo mga kasinag. Ayan mga kasinag, kunti na lang matapos na itong tambakan. Ayan. Kapanghina din, kababalik-balik. Ay, nahulog. Di ba mga kasinag, sarap sa pakiramdam ng kayo-kayo ay nagtutulungan, bayanihan. Uso pa kasi dito sa amin mga kasinag ang bayanihan. Yan, di ba? Hindi na ako magbabayad para
matambakan lang ito. Sa mga kasama ko pa lang, sa pagtrabaho pa lang dito, 'di ba? Ang laking minus na. Kaya nagpapasalamat ako sa Team Lakas. Mga kasinag, tapos na ang aming trabaho. Pansit bato. Ay, naitindi ba? Yan ang aming merendalan. Tapos suman, biko kung tawagin. Ayan, masarap yan mga kasinag, kasi luto yan ni Mrs. Siya nagluto yan, ayan. Tayo, merienda. Tama na yan. Tawagin ko man dito yung naghahalubla ko mga kasinag at pag meriendahin ko man lang ito. Merienda na. Ayan mga kasinag. Last na halo na yun nila yung mga kasinag, yung pang 10 sako. Yan na yun. Ang dami na di ba? Ayan tayo. Merienda muna. Tapos na mga kasinag, natapos ng tambakan. Ayan Ayan natapos ng tambakan itong kalahati. Ayan Pero yun dito mga kasinag, hindi pa. Ayan hindi pa yan. Ayan. Sa susunod naman ito mga kasinag, baka abutin uli hanggang sa susunod na turno ko. Papatambahan ko ulit ito. Ayan mga kasinag, at magmerienda muna tayo. Halina kayo. Merienda tayo. Ay, nasa inting. Doki. Oy, Doki. Naku lang yung sinot. Paano ito? Ganyan. Ganyan lang yan. Okay na. Tapos hindi na dasigin pa. Hindi na. Tapos subukan na natin. Isog-isog mo garo bago hagupon. Parang ano baga? Hagupon si Saro. Ha? Tigdudok-dok mo na baga. Yan. Iya, man. Sige, biglaon mo. Biglaon mo! Okay! Nakaisa tayo mga kasinag, nakaisa. Wah! Ayun, napingas! Napingas! Napingas mga kasinag, hindi pa tayo pwede. Mamaya ako kunin ko. Ano yan? Isa pa daw, isa pa. Tama ang basa pa yan. Hihibain natin. Sige na. Patry, first time ko mga kasinag mag-try nito. Abalador na ini. Ayun, Duki. Ano palaan? Lasik-lasigin ko pala muna. Lagyan mo pa nga, lagyan mo pa. Yung sak mo yan, hurmahan. Ayun, takong muna. Yan. Yung, ganun pala yun. Tama na ito. Maganda yung parang dasik. Ano agad? Tawag dito, buo agad. Maski doon mo sa may labot pukpukon. Magkay ko palagod sa Yan. inyo. Wala na ting. Saglit lang ha. Now. Rayo-rayo mong dikit. Tama dadamay ang sibilyan. Nauga yung isa ah. Tama ba? Sige, bigla lang. Okay! Okay! Okay, dahil lang hugamat. Dali! Tingnan yung mga kasinag. Buong buo. Ayan o. Di ba? Pwede na. Pwede na ako makihalublakan.
Pakarata matumbol pa kan sa imong lubot. Kaya na. Daw, ako maano man mapala. Maluyan pa. Bisitada. Uy, hali yan. Ay! Pitoy! Ako guys, nakatama. Ay, ikaw! Uy, yun na yan. Titik-tikon man sana yan. Pero pag saan gumagawa mga kasinag, napaka-easy lang. Palibasat sanay-sanay. Ay, nabingot. Niyo, Oo, biningot mo nga, sinikaran mo. naatrasan ko gayon. Oo, ganun lang pala yung bibigla mong ganun. Oo, di ba? Lupit! Maluyan para pala, dahil napapano ang pala. Ayan mga kasinag, hapon na. Yung ating alaga na kambing dito ay nagwawala na. Ayan na. Ano? Ay, grabe naman pala sabid mo eh. Ay, parang sabid ka na dyan. Grabing sabid ng iyong ano, tali. Ayan ang mga sinag-alaga kong kambing. Wala pang kaparis. Ayan si Pitoy. Pitoy. Gulat yung mga baboy. Gulat yung alaga kong baboy. Ano? Kakainin mo yan? Dito mo nakita itali. O sige, kung gusto mo dito, dito ka muna. Ilipat naman natin si Magayon mga kasinag. Kasama ko si Pitoy. Ayan o. Napakatahimik pa rin ang puno na ito. Ayun, wala kasi si Bagwis mga kasinag. Dapuan ni Bagwis ito eh. Dalahan ang mga pagkain. Ayun. Magayon, kumusta ang ligo? Ha? Sarap ng ligo mo dyan ah. Magayon. Ayun mga kasinag, na-update ko naman kayo sa aking mga alaga. Ngayon pala mga kasinag, sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat mga kasinag. At ililipat ko lang ng talian si Magayon. Sa walang sawang pagtangkilik nyo ng aming YouTube channel. Nagpapasalamat po ako ng maraming mga kasinag.
Hanggang dito lang, bye bye.